Palihan na ito ng Quran. May palit ko Quran. Kanang hadith sa Quran, 99 sins of Allah. Yang Quran ito. Nasa bro, palit bro. Itawag anak. Silupin. Nasa bag. Silupin, Brad. Thank you. Thanks, Mom. And if you order na... Order na ko ng pay-pay, Mom. Order na ko ng pay-pay. Pila ka ng bulak. Napapuldi lang ka mo to. Ito lang galing ka mo po niya ayaw ah. Alhamdulillah, linggo na kayo. Allahu Akbar. Yung rice cooker. Allahu Akbar. Doon ay nagsuri na mo na Brad, ako kayo sa ninyo. Dala-dala na nga mo Brad. Pag-out na mo dito Brad, kaya gibutag naman sa akong kauban na flip. Kung ako dito na rin gibutag, kuha ko ito sa katuloy ko, simbaho rin nagbalik. Ang gibalikan ako Brad, gibalik-balik na ako ay gilapit. Para to dol, imong kwan dol. Dol. Ang kauban na flip. Nag-nakikita sa kero. Kaya, hindi ko niya. Ayo, bro. Iwan.